Shoutout sa inyo at magandang umaga. Dito sa YouTube channel natin, shoutout sa inyo. Sa YouTube channel, shoutout. Facebook page. Mag-healing water tayo ha. Mag-announce na lang ako ng Sabado. O kaya, basta mag-announce ako. Pag bumalik na yung Facebook page natin, ayaw kong asahan, pero halimbawa, pinatrabaho ko na sa mga nag-hacker. Kasi, information technology. Yung may nakilala akong tao, nag-aral sila ng IT, mga hacker. Makukuha daw yon. Yung iba nga daw, matatagal pa, nakukuha nila eh. Nakaka-inspiration po. Oo. Yung dalawa, naglalabong ngayon. Generation. Kasi generation na yung mga hacker ngayon eh. Pinagbigyan niya ako ng 5 araw. 5 araw lang daw. Simula mamayang gabi, magsisimula ng alas 11. 5 araw lang daw. Kasi magagaling daw yung mga hacker eh. Kaya, matcha-challenge daw siya. Kasi sanay na siya sa mga ganyan. Hindi ko muna may-menton pagka nakapa. Pero legit itong Facebook page natin ha. Pag gumana yung Facebook page natin yung isa, legit pa rin yan. Dalawa na yung Facebook page natin para kung ito kasi dito basta ma-hack eh. Mga hacker kasi, kadalasan, nag-aaral sila ng mga protest na actual. Actual? Kaya, kahit ako marunong pumunta. Yan. Kaya, good morning. Morning po sa inyo. Ito si nanay, binugbog ng asawa niya. Nakita niyo po yung asawa niya, yun, oh, malaking katawan. Yun, nakita niyo? Ayan, oh. Binugbog niya sa hilot. Tingnan niyo, bugbog sa hilot, oh. Namamaga yung likuran. Tingnan niyo. Ayan, oh, pagang-paga na yung likuran niya, oh. Namamaga, oh. Binugbog na sa hilot. Okay, kasalanan. Valentine's pala birthday ni tatay. Advance happy Valentine's sa birthday ng asawa niya. Ang pangalan ng asawa niya? Valentino Mina. Ang ganda ng pangalan niya, di ba? Ang pangalan ni ate, Rose. Minina yung puso niya. Di ba? Rose. Mina. Like sir. Na-over to sa himas. Wala siyang sapi. Gumalaw na yung tubig, hindi pa lumahaba yung daliri niya eh. Pupunta bukas ang asawa ko dyan, apo. Walang problema. Agahan nyo pala, bukas marami tayong pasyente. May 10, may 15, may 30. Hati-hati na lang. Yes, ate mo. Hindi pa ako yan. May papakita ako sa inyo pag nag-box yung Facebook ko. Sasabihin nyo, hindi ako yon. Magtayo lang kayo. Itong elemento, matatanggal to. Pero tatapatin na kita, te. Ito, makukuha to type yung girlfriend mo. Mapatidig mo ba siya sa Valentine's sa birthday mo? Ang likuran, hindi natin malalaman kung makukuha, sobrang lamig na. Lamig na yan eh. Nabugbog na siya, kakahimas. Ilang beses ka nagpa-payload? Pera pa dyan sa boyfriend mo. Hindi. Ibig ko sabihin, ilang beses sa isang linggo? Gabi-gabi? Atay na, gabi-gabi. Nilaspag mo yung likuran ng asawa mo. Ganun lang naman. Kalaki ng mga kamay niyan. Ganun lang. Pagang-paga na, tay. Ewan ko lang, basta ito, makukuha ko to. Pag natagal rin ito. Pero dito, ayaw ko mangako kasi sobra na itong paga. Kailangan ito ng tuba-tuba. Kapala mo ng tuba-tuba. Wala na kasi ako rito tuba-tuba. Dati nagtatanim ako yun eh. Yung ano. Kasi nag-iilot ako dati. Tuba-tuba. Ano ba tawag sa Tarlac sa tuba-tuba? At swete. Yung parang gano'n, na tuba-tuba. Hindi yun ang tuba-tuba. Tuba-tuba. At swerte, alam ko. Yung mahina kasi yung at swete. Yung banakwal sa likuran eh. Sobra na itong lamig. Lamad na to eh. Saka yung may bunga. Yung may bunga, yung ano.
Ano tawag niya tayo? Dito ka tayo. Napapagod ako sa kakaligid sa'yo eh. Baka magtanong, may strictnik yung leg ko eh. Hindi ko Dito. naman yun po. Yung bag ko, yung bag ko. Kunin mo yung kayamanan ni nanay. Baka may 1 million dyan. Tawag sila doon sa lamba. Oh. Oh. Dito ka kasi. Tagumbaw. Tagumbaw. Yun. Ayun, oh, tagumbaw, tagumbaw. Oh, kung wala, aswerte na lang. O yun. Lalagyan, luwa ka ng kandila. Dati kasi uso dasera. Lalagyan na langis. Yung baby oil lang. O basta asyet, ay wag asyet na sa nila, basta langis na nyog. Gaganon. Tapos sasarag doon sa apoy. Kahit kandila. Pero lagyan mo muna ng langis yung likuran ng asawa mo. 1 minutes. Ay hindi naman. Mga seconds lang. Basta kumalat na yung langis. Itapan mo doon. Bilang ka doon ng 5 minutes. Kunyari ito likuran ng asawa mo. Dito ka te. Hindi mo kita. Papaluin na kita. Tayo. Oh. Ito, likuran ng asawa mo, ganyan. Kunyari, gaya mo lang to ha. Huwag masyado na, makukuba ka na. Yan. Ito yung langis. Nilagyan ng langis, up and down. Parang pinapasok na sa rus niya. Ito na yung tuba-tuba. Gaganyan. Ito yung kandila. Pinainitan. Yan. Hanggang parang, huwag na masyado sunog. Tandiyan mo na lang. Ngayon, bigla mong itapal na ganyan. Yan. Tapos, lumilang ka ng 5 minutes. Sabi, 1 to 50. 1, 2, 3, 4. Basta 50. Huwag nyo mabili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bagal-bagal lang. Pag yan ang ganyan, huwag ka ulit. Pabayaan mo muna siya. Tapalan mo ulit dito sa kabila. Dito sa gitna. Dito. Tapalan mo. Isa ulit. 1 to 50 ulit. Tapos yung pangatlo dito sa gitna. Dito malapit sa tapatan ng bra sa raduhan. O yan. Huwag na siya lagyan ng bra. Makita mo. Yan, ganyan. Di 5 minutes na. I-release lahat. Kung nasan. Istawin. Lagyan ulit ng langis. 10 minutes naman. Ganon din ulit gagawin mo. Pagkalipas ng 10 minutes, tanggalin na. Maglagay ulit ng pangatlo. Pangatlo na bali 3, 6, 9 ang gagamitin mo. Tapos takpan mo na ng damit. Ipit mo na sa bra niya. Kaya mo yung magdamag. Magdamag na nga. Huwag mo na ng 5 minutes, 5 minutes. Diligang ka na, naiintindihan mo sinabi ko, di ba? Una, 1 to 50. Sunod, 10 minutes. Mag-oras ka. Pagkalipas ng 10 minutes, tutulong kasi yung pawis, punasan ulit. Tapos lagyan ulit ng pangatlo, pabayaan mo na, basta matutulog ka na. Oo, magdamag na. Tutulong yung pawis nyo, kaya maganda ka ng pistawel. Di matulog ka na. Tapos yun, bukas, di siya pwede maligo yun, kasi bukas yung roots niya. Maglagay muna siya ng langis, bago siya lumabas. Tapos uminom siya ng tubig na maligamgam. Para mag-release yung lamig niya. Kasi, over na yan sa bugbog sa hilot, binubugbog pa araw-araw. Okay na. Tapos after 2 weeks, bumalik ka. Ipo-close ko na siya. Para hindi na siya magkaroon ng sakit sa tinig. Magkakaroon siya ng tumili. Kasi pasala yan, pag-ano, namamaga na siya. Nasobra sa himas mo. Marami na kayong anak, himas ka pa ng himas. Dalawa pa lang ba? Marami kayo ako. Wala pa nga eh. Wala pa rin ako. 34 na yung kamanay. Ano ba kayong mga anak nito? Nanay nito, yung nanay mo. Mag-asawa na kayo. Matanda na kayo, wala na kayo. 34 na kayo, wala pa kayong asawa o anak. Baala kayo sa buhay mo. Masisira na yung mundo. Nakita ko pa naman sa pangitain. Oh, may lumabas pa palang pangitain ko kagabi. Habang nagdarasal ako, umaga na. Diba, tama yung sinabi ng Panginoon Kristo kasi isang araw, na-stress kasi ako, yung cellphone ko, na-hack. Ngayon, may lumabas sa espiritu ko pero hindi ko pinapansin kasi yung utak ko kalahati sa pagdarasal, yung kalahati yung sa cellphone. Kagabi, di ba nakatulog ako, kaantay ko doon sa babaeng nababaliw. Ganyan, nakaigip ako rito ng ilang segundo kasi nakaparanggal ako. Nakita ko yung may kawi, ganyan, bilog na ganyan, parang ganyan. May mga uling na parang bato, nilaglag. 4 ang pumasok sa pangitain ko. Yayanig ang lupa, magkakaroon ng digmaan, magkakaroon ng tsunami, magpuputukan ng mga bulkan. Tapos, siyempre, magkakaroon na ng ulan, bilog na. Kaso, ang lumabas sa huli kong pangitain, ang mga tubig, magluloko-loko.
Oh, pero wala sinasabi kung nasa Pilipinas. Kasi yung utak ko, kanina, masaya ako. Kasi may pag-asa yung cellphone ko isa. Kaya gumana yung utak ko. Kasi pag yung utak ko, bawal ako na-stress eh. Bawal ako mag-isip kasi pinagpapagalitan ako ng kunos ko. Kailangan ng utak ko laging nape-press ito. Kaya ang sabi ko lang sa inyo, lagi kayo magdasal. Kaya mag-asawa na kayo. Para hindi nyo pa natikman yung pogi nyo mga boyfriend. Wala na, mamatay ni tatay nyo, nanay nyo, wala pa silang anak. Wala pa silang makuha, mapipiyot-iyot. Wala daw silang ano eh. Walang time. Wala ka silang magpapakain na ako. Kaya hindi pa sila ano. Eh di magtrabaho. Balitang sweldo. Eh, ganun talaga eh. Iba nga nagtatricycle eh. Nagtsatsaga sa 300 pesos, may mga anak, marami, nakakayanan niya. Totoo yun, mga kasama kong tricycle driver sa mga parola Toda, Aspitoda, Tondo, Maynila, Moriones, Delpan, Divisoria. Karamihan dyan, kilala yung mukha ko dyan, pakita nyo. Pero yung mukha ko ngayon, ipakita nyo, sasabihin niya, hindi ko yan kilala. Kasi payat ako dun eh. Oh. Oh, totoo po yun. Totoo po yun. Mga tricycle driver sa amin, maraming anak. Pero kumikita lang sila ng 500. Pero nakakaya nila yun. Tapos yung mga anak mo, nagtatrabaho naman sa magandang trabaho. Takot siguro masakta. Hindi magandang challenge, no? Ilang beses ka tayo nasakta bago mo ito niligawan? First love mo siya? Pero pag mas na kanya, pero nasaktan ka, ay hindi pa rin. Tapos bagay nga kayo dalawa. Seryoso. Sa seryoso. Para siya kusinda. Isang nabibig ko, isang wala. Siya kusinda, seryoso. Siya po ang di lang. Sige, Nay. Manda ka na, tanggalin mo muna to. Sinabi ko sa'yo ha, ito makakalas. Yung likuran, ayaw kumangako. Pero malaking bagay mawawala. Over na kasi salamat. Yung tulog niya, makakatulog na siya. Pero tatanggalin muna natin yung best friend ng duwende. Paspas na yun. Amin. Sige, linis na yan. Gumana na. Linisin na yung buong katawan. Hagis na hagis. Naging just shoutout dyan sa YouTube channel natin. Facebook page. Paunahan na lang po Apo. Opo. Chavez. Unahan nyo na lang po silang lahat. Kaya lagi kayo magdasal. Pag bumalik yung Facebook page ko ng Lunes kaya Martes, Valentine's Day, makikita nyo magla-live ako. Tapos, ilalabas na ni Papa Jesus yung pangitain ko. Pero ngayon, hindi na ako na-stress eh. Totoo yun, taon-taon nagkakaroon akong pangitain, hindi ko lang sinasabi. Pero nangyayari talaga. Hindi ko naman alam na yung sa Syrian pala, nawawasak na pala yung bahay. Kanina nakita ko, kasi doon sa Facebook page ko, doon talaga, lagi kasing update ko kasi yung Facebook page natin bago lang. Lahat ng bagong nangyayari sa mundo, biglang lumalabas yun doon, napapanood ko. Dito, hindi ko napapanood. Kasi bago pa lang. Pagka sa hindi pa ito masyadong pinapansin ng Meta. Eh, gagabi ko lang pala nalaman na nawawasak na pala yung mga lupa sa mundo. So, sa pangitain. Shoutout sa iyo, Sir Nolan. Mabuti pa si Sir Nolan, maraming gitara. Bigyan mo naman ako ng gitara. Ay, bigyan mo naman gitara si Topay. Sir Nolan, padala mo naman ako ng gitara. Ako na lang gagamit, tapos si Topay magpa-practice doon sa gitara. Kakanta kami. Araw-araw kami kakanta, yung walang music. Manood kayong lahat. Tapos pwede kayo mag-request. Basta magaling na bumukas yung tupi ng boses, ng vocalist. Manood kayo sa YouTube channel niya. Pambili niya yung mga gitara. Kaso matagal bago ma-monetize niya sa YouTube channel, ang laki ng hinihingi. 400 hours, tapos minimum nila, dati 500 lang na followers sa YouTube channel. Nagpas, 2,000 na.
Ang hirap magbuhay mo. Yung artista ka. Tapos ang tagal mong mamonetize. Mabuti nga ako, swerte ako eh. Sa YouTube channel, nakaabot ako ng ano eh. Yung tag 1,000 subscriber lang. Inabot pa ako ng isang buwan bago ko umabot ng 1,000. Dito sa Facebook page, madali lang mag-monetize, madali lang dyan magparami ng viewers. Ipaspas na eh. Sabi mo in Jesus name na, in Jesus name. Shoutout sa iyo, Sir Nolan ha, Ray Rada. Oy, Ray Rada. Agahan mo bukas dahil maraming pasyente. 10 yung pasyenteng dinadala mo. Tanda mo, etong si ano, marami rin dinadala, si Chavez, at saka yung taga Batangas. Sa 21-22, 20, 21-23, loaded kami. Tapos sa February 14, Valentine's, wala po tayong gamutan, Martes po yun ha. Okay, pupunta sa bahay, 15 na kayo pumunta, 15, 16, 17. Magdi-date ako. Kasama ko si ano, Yelonis. Kaya ako si Yelonis. Pag bumalik yung Facebook page ko, salamat po doon sa nag-recommenda sa akin. Yung hacker. Oh, trabaho po nila yun, mga IT. Pinagbigyan niya ako ng 5 araw. Eksakto yun, Valentine's. 5 days daw yun bago mabuksan. Ano na doon eh, 2-factor na daw yun eh. Papakita ko yung mukha ko. Sabi, maniwala kayo sa akin, hindi nyo masasabi ako. Kalansay ako doon eh. Kalansay na, lubog pa yung mata, tapos yung tis, ginagano, pero hindi naman ako nananggan lumino. Tapos yan, siyempre araw ako binubog yung spectacular mo. Yan. Ay, kita nyo po yung mukha ko doon, basta. Para akong ano, yung daga. Mabuti pa yung anak ni Buddy, may naman pa yung mukha ko doon, mas palang nasa. Si Emily, yung anak kong babae si Emily, mas pangit pa yung mukha ko. Makikita nyo po yun. Ayaw ko lang ipakita yun eh. Ano ko, hulaan mo kung sino siya. Hulaan mo kung sino to. Sige na, ipaspasan na, ipatanggalin duwende na eh. Na duwende na asawa niyo tayo, hindi siya kinukulang. Walang lumalabas sa espiritu niyo na kulang. Basta masaya puso ko, mabilis ko matitik yan. Walang ano. Madali lang itong sakit ng asawa niyo eh. Wala akong matatagalan sa likuran niya. Pagka na kasi, ganyan nakakapal yung laman niya oh. Nasa ano na yan, nasa 3 layer na yan. Hindi na yan kaya ng hilot, mabububog lang siya. Kailangan dagaan muna tayo sa, ano ba yung sinabi mo sa inyo? Paano ba kasi, tuba-tuba ko taka, tagumpaw. Bakit siya tinawag yung tagumpaw? Pinatawag mga matatanda. Wala na yun, yung insenso. Inubos ko yung insenso. Pagka meron po kayong sakit, pwede nyo po gamitin yung likuran yung tagumbaw. Sa Pangasinan, ang tawag pala sa inyong tuba-tuba, tagumbaw. Ganun po ang technique nyo. Unang lapag po yun, bibilang ka ng 1 to 50. Pangalawang lapag, pag pangalawang lapag po yun, 10 minutes. Yung susunod po yun, pabayaan nyo lang. Yun ang magsisip-sip ng mga lamig. Para hindi kayo masyadong mahirapan. Araw ng mga puso yun, magmamahala sa minamahal. Opo, si Naida Manaloto, mega shoutout po. Araw ng mga puso, kaya wala maggagamot. Ang maggagamot sa inyo yung mga asawa nyo. Araw ng mga puso yon, gagamutin kayo ng mga asawa nyo, pati boyfriend, girlfriend nyo. Kaya wala magpapagamot. Ano? Liibili ko siya hanggang 1,000. Sabi natin, hindi mo daw, pero siya magbabayad. Hindi, 1,000. 1,000, busog ka siya ron. May na naman kumain yun eh.
Malapit na, Nay. Konti na lang, Nay. Nangangamba ko rito sa likuran nito kung makukuha ko ito eh. Matagal na kasi ako walang practice sa ganito eh. Masaya lang kasi yung hilot sa likuran, lalo sa mga bata. Sensitibo yung iba, pag mga nag-alignment, yung mga nag-alignment, ayaw nilang mga ganito. Yung nag-alignment, yung nag-aral ng ayaw nilang mga matitinding stroke. Ayaw rin nila yung mga matitinding laban, yung lamig. Hindi talaga basta natatanggal yun pag nagkakamali ka sa hilot. Hindi po yung basta-basta himas lang ng himas na ganyan. May technique po yun, paalsain yung mga kalamnan. Gigisingin mo muna yung mga kalamnan niya. Kasi kumukulo na yun ng mantika. Yung mantika din yung lamig. Hindi, Nay. Sandal na, Nay. Nakuha ko na yung elemento, Nay. Sandal, Nay. Sandal. Amin. Pag mo sabihin, aray, sabihin mo, in Jesus name. Papatayin mo yung boyfriend mo. Baka mag-selos pa si Kuya. Nakita mo ng problem. Papakulit ka lang yan. Bilat, Nay. Punasan nyo muna yung pawis nyo. Inom na nyo muna ng tubig. Inom mo na yung naglinis ka na yan, mga 90 minutes. Ang tagal na, Nay, no? Pinarge ko yung katawan mo, Nay, kasi para kahit hindi ako magawa na maglagay ng tuba-tuba sa inyo, makakaya nyo. Hindi kayo magkakamali doon. Hindi na malalim, Nay. Baba mo pa mo. Sabi mo in Jesus' name. Lakasan nyo, Nay. In Jesus' name. Amen. Pagpagamba, Nay. Ngayon, lumapit ka ng konti sa akin, Nay. Konti pa. Yan. Sleep body katulad yung ginawa mo kanina. O, di ba na wala ni sakit? O, kanina, patong lang ito. Di ba? Tumayo ka ulit. Wala ni sakit eh. Didiin ako na ito, Nay, ha? O, yan, o. Tingnan mo, Kuya. O, kita mo, lumalabas yung mga muscle ko. Para sa sampayan, o. O, di ba? Nadidiin na. Hindi katulad yung kanina. Patong lang. Nag-charge tayo ng energy niya. Nabawasan yung lamig, o. Lumabas yung init, eh. No? Nay, no? Pinagpawisan siya. Nag-charge tayo ng energy. Tinanggalan muna natin yung boyfriend niya. Ano pa rin niyo at yung kamay niyo? Ano pinagay ba? O, gumang na. Ngayon, trabaho yun na sa charge. Dito ka naman, Nay. Diyan ka, Nay, para mag-release ito. Kasi mamaya, i-release ko pa ito ng gusto. Para bukas na bukas, papaalam mo agad. Pero kung mamayang gabi, makakuha ka, sabi mo marami, di maganda mamayang gabi. Gawin mo na. O. Pagkatapal ngayon, 2 weeks kasi siya babalik. Sa isang linggo, 3 beses lang. Mamili ka. Pwedeng MWF, bahala ka kung gusto mo. Kung magsisimula ka mamaya, Webes, bilangin mo doon sa isang linggo. Hatiin mo yun. Tandiyahin nyo na lang, Nay. Ha? Tapos, pag naka-isang linggo ka na gano'n, hindi na mabalik. Pahinga muna ng 3 araw o 2. Sunod, lagyan mo ulit. Bago ka bumalik, tapos na. Pero, huwag mo gagawin yung maliligo ka kinabukasan. Susunod na araw ka pa makakaligo kasi may pahinga yan eh. Kaya nga mamimili ka, MWF, bahala kasi sa linggo. O, ngayon yung pahinga na yun, huwag mo ipapaligo, susunod na araw ka pa maliligo. Para hindi lang siya pasukan ng lamig. Okay na? Nakakaligo ka naman sa Valentine's, so. Ano petsa ngayon? 10. Maglalagay ka mga gabi. 1, 12. O, pwede ka pang naglagay, 2 araw. O, pwede kang maligo ng 13. O, Martes. Nasa sa'yo. Pumili ka na lang. Pero kung ayaw mo bumalik at bumalik ka na, di mo ka na bumalik. Ewan ko lang, Nay. Madali na lang yung sakit mo na eh. Malaki na nawala. Apo, piyesta po dito sa amin, Sabado, yung 6 na po sinasabi ko magpapagamot. Yun ay 4 pagkatapos na lang daw po ng piyesta. Pasensya na daw po. Bukas na lang kung hindi daw sila 3 na lang. Walang problema. O,
maganda nga yan, 3 lang muna, wag silang 10. Kasi bakit? Malulodid tayo bukas eh. Advance Valentine's Day po sa ating lahat. Mega shoutout po sa iyo, Rayman Lopez, Susan David. Good morning po sa inyo lahat. Teka na, sino na susunod? Nandun pa. Wala rin na eh. Kung ayaw mo gawin yan mamayang gabi na kayo makakawin, di ba? Bukas na lang. Bukas ng gabi, bukas ng hapon. Biyernes wala yung gabi ko. Oo, biyernes na lang. Kasi gabi na kayo, pagod na kayo, di ba? O di, bukas na lang. Para makaligo muna siya. Paliguan mo muna siya ng umaga. Hindi sa gabi gawin. O, gabi naman talaga ginagawa yung tayo para hindi ka na lumalabas. Hindi talaga yung, oo. O, huwag mo na lang gawin mamaya na, bukas na lang. Para makaligo ka kasi hindi ka makakaligo, mabantot ka na yan. 2 araw pa rin hindi na maliligo, simula ngayon hanggang bukas pa. O, saan mo na gamitin? Biyernes na lang. Friday na lang, Friday. Mal! Tingin ang kape. Naumay ako doon sa kinain ko. Morning. Baka magpagiling water tayo ng linggo ha. Kasama dito sa YouTube channel ko. Dito. Kasama ito para alam nila. Mag-healing water din po tayo ha. Mag-announce din po ko yun. Yung sakit nyo tayo. Higa na eh. Tayo. Mga gabing nakirap matulog. Ayaw kong bumalik. May arthritis kayo? Hindi. Ang tanong lang, may arthritis ka. Ito lang sumasakit. Hindi nga. Kung sinabi ng doktor, kung may arthritis ka. Wala. Kailan ba yung kami hindi gumaganon? 1 year yun. Bakit hindi na ano ba yan? Nabangga? Ano? Nasiparok na gano'n? Ito, sumakit lang. Hindi na gumalaw yan? Pero matagal bago hindi Ay, na lang. hindi na ito gagalaw. Basta wala nang laman, no? Kailangan niya muna ma-recover. Kahit mabuksan yung ugat doon, kung doon ito nagsimula, hindi siya gagalaw ng ganyan kasi naubos din naman. Kailangan mo muna, di ba tama-tama gumagalaw ng dugo mo. Magkakaroon na naman niya. Kaso, ikaw lang magpa-practice sa kanya para lang lumana. Wala nang laman, no? Naubos na. Kasi hindi na gumagana yung dugo. Hindi na tumayo. Patayo ka muna. Tingnan natin yung nerves ko. Bawa. Namamaga. Ano trabaho nyo tayo? Ceramiko? Mechanic pala to. Trader tayo. Sinong basa sa Pilipinas sila? Naku tayo, may nagagalit sa'yo. Baka hindi mo ginagawa yun. Hindi mo tinapos yung sasakyan na. May nagagalit dito. Tingnan nyo. Dilat pa mata niyan, ha? Wala pang pikit-pikit. Di ba gumagana? Yan, Dilat pa yan. Alam mo na. May nagagalit sa'yo. Hindi mo tinapos yung sasakyan niya. Yung dito mo, makukuha yan. Yan simula rito mo. Pero ito, antay mo gumulong yung dugo mo. Kasi wala na laman. Kasi matagal na siyang hindi nagaganon, napapractice. Wala nang practice. Kailangan niya i-practice mamayang gabi. Sanayin mo siya sa gagano practice, gumagalaw ng mga dugo mo. Yung dugo mo kasi hindi gumagalaw yan, kaya nagganyan, naubusan na naman. Parang sa binti yan. Pag matagal ka na nakada ng ganon, yung nakatungkod, yung paa mo,
wala, naubos yun naman. Kasi wala siya practice. Kaya kahit may balik yun, hindi agad yung kabilis yung ano, tatagalan ka pa, mga 2 weeks pa. Para magkaroon ng laman yan. Kaya tanggalin muna natin yung best friend mo. Minom na kayo tubig. Dito, hindi. Pangalan niyo tayo. Dito. Ito itong pangalan to, ha? Dito lang. Dito sa. Anong gitna niyo tayo? Amin. Hindi ko mo na mamaga. Inom. Antayin mo na gumana yung tubig niyo tayo. Salamat po, Apo. Matuloy po sana sa linggo ang healing water po. Salamat po. Araw-araw po na po nakapalo sa inyo. Maraming salamat. Matutuloy yan. Wala ang maghahak dito. Wala natin. Hindi pa tayo papalunin ng hakan. Mababa pa. Matutuloy yan. Ano na yung pakiramdam, Nay? Ano pinag-iba? Ganyan kami, Nay. Nambubugbog kami ng mga pasyente. Anong gusto mo, Nay? Yung pasyente, sabi ng pasyente, kahapon, Nay, hindi daw siya nasisiyahan sa ginawa sa kanya ng mga manggagawa. Gusto niya yung sinasaktan. Napanood niya ako dito daw sinasaktan. Paano ginanong-ganon na siya? Magaling ka na. Please ka na. Sabi niya, hindi ko pindaw, hindi niya daw pinyon. Ayun na, dumaan ako sa hall na. Ito lang bago na Facebook mo. Ito. Napadaan daw sa araw, ano niya. Ay napanood niya, binubugbog namin yung pasyente. Gusto niya pa rin brutal. Hindi pa lang. Tawa na tawa ko yun eh. Gusto niya sinasaktan. Everybody! Sige, hindi natin to. Para wala yung sa ito sa mga. Tao to kaya tao. Palipadhangin to. 100% to kaya tao. Diba? Kailangan mo na matanggal tong tao bago natin maayos yung balakang mo. Kasi ito, hindi yan gagana pag hindi gumagana yung dugo mo. Ayaw mag-circulate. Sarado yan dito, sarado. Kaya nga muna pala, todo mo. Idikit mo. O, kita mo, di ba may butas ka rito? Dapat yan, wala yan. Hindi, pag gagawin mo, dito lang. Meron siyang konti. Masakit dito. May sobrang ipit yan. Ganun nga pala, kalmutan ko. Yan, tapos parang ganyan lang, parang nangingi. O, naiipit lang. Madahilan mo ko yung ipit ng ba't mo. Pero ito, sinasabi nito to. Kailangan niya i-practice. Para magkaroon ng laman ulit. Araw-araw pag gano'n ako nagkakalas ka ng mura sa sakyan. Tapos lagay mo rin ulit. Tapos pag wala na, hindi, kagana nito kung yan kaya ngayon ito nga. Pero kailangan matanggal natin itong ano, Marcos. Ano to? Ingit lang to, ingit. Yan, may sakit yan. Hindi natanggalan mo? Kasalanan ng lola nanay yan. Pinag-cellphone araw-araw. Tapos hindi mananiligo, hindi pagod ng likuran. Ay, hindi pala siya napapractice kasi sa cellphone. Kailangan niya napapamisan. Sino may kasalanan? Si Lola? O si nanay mo? Tignan mo, bata ka pa lang, mataas na grado na sa namin. Ilan yung grado niya? 75, 100? 1,000 na? Ay, wala na. Tinalo mo pa si Apo, hindi. 1,000? Malaki. Sino? Siya may singaw? Yung burn na siya? Tingnan natin na ha. Tanggalin natin muna kaya paspas. Sige, ilis lahat. Amin. Yan na, gumagana na. Lahat yan, pati balakang.
Simon, good morning. Mga followers natin dyan, nag-iisa lang si Simon dito sa YouTube channel. Naka-open pa rin tayo sa Facebook page natin. Baka mag-healing water tayo ha. Pakishare nyo na lang. Kita mo, lakas na gagaling sa tatay. Ano yung tatay mo? Tatay mo siya, di ba? Sino yung tito mo? Oo. Kita mo. Oo. O, sa kanya yan. Ito, ano to? Sige. Paspas ng paspas tatay. Para na mabugbog na yung mga kalaban nyo. Ano pala parang ganyan ay? Kayo unang ginagawa ni Papa Jesus. Ay, namula na yung labi ng girlfriend mo tay. Dito to, namula na yung labi niya. Iniingal pa rin kayo? Napagod kayo, ganun lang. May ano kayo. Yan, sige, pabugbog ka papahilot. So, hindi ka na makakain na. Huwag mo na paipit ang mga ugat mo. Magtuba-tuba ka na lang. Para sigurado ka, hindi pa naipit yung mga ugat. Neres pa to. Paspas na paspas. Pababa tayo, ang sakit tayo. Huwag mo iangat yung sakit na tayo. Pababa. Good morning po sa mga YouTube channel natin yan. Good morning, good morning, good morning. Huwag kang mumulat tayo. Ganyan mo tayo. Para ka lang nag-iila mo. Tapos tatapon. Ganyan. Yan. Ayaw pa kayo tayo, Ray? Yan. Lampot, tapon. Ha? Malaki ang bagay na wala. Pabugbog ka ulit sa magilot mo na ha. Pati sa asawa, pabugbog ka ulit. Binubugbog. Valentine's yung asawa niya, birthday. Halika na ulit ka, lumarap ka na sa akin para ako nang pupukpok sa'yo na mamumukpok ako na, upo ka rin. Dito ka na, tuloy yung abang ako ko na, hindi ko pwede bitawan, baka makawalin ka laban niya na Talikod ka ulit na angat mo ulit yung damit mo na Pabugbog ka ulit sa magilot mo na, pati sa asawa na ha. Tinuro ko na sa ilan na kung anong dapat gawin, baba mo yan na Ano pinag-iba na wala na sakit. Ay, kumanta, kunti na lang yun. Gumang na, no? Naalala mo ito tunay, didinaw ko na to, ha? Wala na sakit. Saan nagpunta yung sakit, Nay? Nasa lupa na, Nay. Pinapataba na. Masaya ka na, Nay. Itaas mo yung kamay mo, Nay. Wala sakit? Wala sakit. Yung po ka na doon, Nay. Parang hindi ka pa masaya. Natulala ka lang. Napagod ka. Kuha na ron. Mamaya ka na mag-shout out. 30 lang po ang nasa page natin. Ako, nanonood di tulad ng dati mong Facebook. Gagana po yung dati kong Facebook, nagbayad po ako ng malaking halaga. Nagbayad ako sa hacker. Nag-aral po sila ng mga hacker. Joke lang yun. Nag-aral po sila ng mga IT. 5 days daw yung mabubuksan na. Kakayanin niya daw yun kasi mas yun. Talagang trabaho po nila magbukas ng mga hacker. Pagka nakapag-live ako ng Valentine's Day ng February 14, as nag-live ako dito sa, legit pa rin itong Facebook page natin ha. Yan. Kaya daw niya buksan yun. Mayroon pa nga daw mas mahirap dun. Kaso nga lang daw, matagal na, ano daw yun, mahirap talaga yun. Ano daw yun two-factor kasi tawag doon two-factor generation. Kailangan ko mag-submit ng 2 ID. Para katunayan na akin yung Facebook na yun. Tapos i-reviewin nyo ng 4 na araw. Ika-5 araw daw, magbibigay na ng code. Ibig sabihin, congratulations na talagang sa'yo yun. Tapos pag naibigay na yung code, i-enter ko yung doon sa Facebook page, sa Facebook ko. Siyempre, tatanggapin ng computer, yun na. Kaso yung password ko dati, hindi yung magagamit. Kasi nga, hinak nga doon sa dati kong account. Ay, ang gagawin niya, yung ID ang katunayan na ako ang may-ari at titingnan yung mukha ko doon, kung yun talaga ang mukha ko. Ako ang gumagamit. Ganun daw ang labanan ngayon. The factor to generation. Tapos pag na-review na, bibigyan ng panibagong code. Yung code na yun, yung password mo muna.
Tapos, pwede ka na, pag nabuksan na, after 3 araw ko na nagagamit, pwede ko na change password. Ibig sabihin, binabantayan ka pa rin daw ng Facebook kung wala nang gumagamit at isang code lang ang gumagana. Ibig sabihin, pwede mo na palitan ng password. Kaso mahal bayad. Ano sabihin? Pero ipapakita ko sa Facebook page dito sa legit natin at saka doon sa isa, ipapakita ko yung gumawa sa akin. Pwede kayo doon, magpatrabaho ng mga ano. Yung mga nahak daw yung ano niya. Sabi niya, kaya niya daw yun. Sabi niya eh, hindi naman yung magsasalita hindi niya kaya daw. No? Basta ma-review lang. 5 days daw talaga yan, matagal. Doon, dadami tayo. Good morning, good morning, good morning. Ha? Good morning pala kay Ate Carolina Lakap. O, ayan yun, dalawa ng Facebook natin. Itong Facebook na itong isa, legit ito. Kaya hakutin ko yung Facebook page natin na laman dyan, yung 120. O, sayang, para may bigay ko na yung kwintas. Mabuti na lang, may ID na ako. Dati, alien ako eh. Mabuti na lang, may national ID na ako. Tinatanggap yung national ID, tinatanggap yung lisensya. Pag may ID talaga ako lisensya. Yun. Inaprubahan. Ibig sabihin, waiting 48 hours daw. Kaya, bukas pa ng Biyernes, tapos na review. Ibibigay ko kinabukasan ng Sabado. O-open mo siya ng araw ng Lunes. Mag-o-open siya. At sabi niya, 5 days daw yan. So, di ba masaya na ako? Yung pangitayin natin kagabi, ilan po muna ang binigay ni Papa Jesus sa Maria C. Fujita. Mega shoutout po. Alejandro. Mega shoutout din po sa inyo. Josephine Yulo. Mega shoutout. Si Alejandro, dito rin pala nanonood. No? Kaya sa Valentine's Day, masaya ako. Bukas na yung Facebook page natin yung. Babubuksan daw yun. Sabi niya. Basta kailangan lang ng 2 valid ID. At yung mukha mong naglagay sa ID. Walang problema kahit anong address na yung ID mo. Hindi nila binabase. Ang kinukuha nila doon yung mukha mo at saka yung code number ng lisensya, code number ng national ID, at saka barangay ID. Yun ang kinukuha nila. Ano, nasaan na si nanay? Wala ka na sakit? Konti lang. Pero wala rin dito mo, di ba? Yun nga yung sinasabi ko sa iyo. Hindi ko masasabi kung makukuha ko ngayon. Pero nawala yung sakit, di ba? Nawala yung galaw ng mga kamay mo, lumuwag. Pati paghinga mo, di ba? Kaya nga sabi ko sa'yo, tinuruan kita kanina, kumuha ka ng balaba. Ano tawag sa inyo sa, ano Pangasinan? Ano? Tagumbaw. Tinuro ko rin sa'yo, di ba? Bukas mo na lang gawin para makaligo ka. Hapon mo lang yung gagawin para hindi ka na lumalabas. O, una, bilang ka ng 1 to 50. Pag natapan mo na yung likuran lahat, bago mo kalasin. Pag punasan mo ulit, lagyan ulit ng langis, 10 minutes. Pagkalipas ng 10 minutes, punasan mo, tutulog yung pawis mo. Tapos lagyan ulit, huwag mo na lagyan ng langis kasi pangalawang langis na yung pangatlo, diretso mo na. Basta initan mo lang ha. Pagduha mo ng init, ilapag mo na yung pabayaan mo. Mamumula yung likuran mo. Magdamag yan, tutuloy yung pawis. Tapos ayun yung laman. Yung lamig, lalabas na. Kaya mo, wala. Kaya nga sinabi ko sa iyo, at least pinrada kita. Isa, naghahanap ka ng katarungan na hindi mo naman alam kung anong dapat gawin. Ilan taon mo na sakit yan?
Matagal na, hindi na mabilang. Kaya yun ang pinakamabilis na proseso dyan. Kaya mag-aantay ka ng 3 araw. Kaya nga 2 weeks, babalik ka para isarado. Open roads yan ay open. Pina-open ko sinadya ko sa open yun. Ngayon, mag-ingat-ingat ka lang pag maliligo ka, pag basa pawis mo kasi 2 weeks kita pinababalik. Lagyan mo lang ng asyete masanilya. Bago maligo, pagkatapos maligo. Siguro naman yung asyete masilyang ganyan, hindi mo naman mauubos yun ng 2 linggo. Oh. Ngayon na, magkano lang yung 38 pesos. Pagbalik mo rito, isasarado na siya. Pwede ka na maligo kahit wala na langis. Tanggal na yan. Tsaka huwag ka kasi pahilot ng pahilot. Pahilot ng pahilot. Pag walang sakit, huwag ka magpahilot. Imbis na nanahimik yung likuran. Nahilot. Sandal kaya. Tapos na tayo rito. Sandal. Tapos na yung Marquez. Ilat naman pa kaya. Inom. At least nalaman mo na yung sakit mo. Akin yung kamay mo ulit, kuya. Tingnan natin kung gagana pa ito. Pigit. Sabihin mo na in Jesus' name. Amen. Pagpagampa. Pigit na mata. Tingnan mo. Wala na sakit, di ba? Tingnan mo yung posporo, ha? Dumilat ka, di ba? Kanya pinadilat kita. Tingnan mo, ilulubog ko, ha? Amen. Di ba walang sakit? Hindi ka tulad kanina, patong pa lang nasasaktan siya. Kasi nga, may nainggit sa'yo. Ewan ko, sipag kaya ka, wala sila. Yung kaya mo, hindi nila kayang gawin. Yung kaya nilang gawin, hindi mo naman kayang gawin. Ewan ko, mga tao ganun. Ayaw nila yung nasasapawan. Gusto nila, sila lang. Diyan ka na. Char, buksan mo yung ano niya para gumalaw yung ano niya. Tingnan natin yung ano niya. Malagay yung kamay mo. Teka, okay. Lumambot yung kamay niya, natanggal yung markis, Ano? Natanggal yung, palipadangin yan Gusto niya mabuto yung mga kamay mo. Di ba lumambot? Bubuksan yung mga ugat mo. Halika rito, Nay. Nay, para matapos na. Dito ka, kuya, urong ka konti sa kanya. Papaliwanag ko, ha? Huwag ka nang umupo. Kanina yung ginanyan yan, masakit. Pero ngayon, kahit sinakyan kita, wala na sakit, di ba? Tapos, ang ginanyan mo kasi yun lang naman At saka ito, puno pa ito na lamignay. Kaya, saka lang siya nag-open na kasi masanay na kasi ako ng ilot na Kahit matagal na ako hindi naghihilot, ito na yung nakalapat, nakalubog. Ito na yung nakabukakan ganon. Pero na-alignment ka na, kaya nabawasan yung sakit. At saka ito na alam mo na lalagyan ng ganumbang na ha, malapad yung ganumbang, dito na dalawa rito, isa dito sa gitna. Huwag mo na lagyan yung balakang, wala naman yung diferensya. Isa rito, ha? Ayan. Una, lagyan ng langis, up and down, kalatin. Pangalawa, kumuha ng apoy, yung sinabi mo, anong tawag sa inyo sa tuba-tuba? Ano? Tagumbaw. Yung una, tagumbaw. Pangalawa, tagumbaw. Pangatlo, tagumbaw. Takpan ng ganito para hindi matanggal mo na. Magbilang ka ng 1 to 50. Tapos tanggalin yan, tuturo sa baw. Tapon, punasan, lagyan ulit ng langis. Kumuha ulit ng tagumbaw, lagyan rito. 10 minutes ulit. Pagkalipas na 3 minuto, ay 10 minutes, mawawala yan. Magkakaroon ng tubig-tubig, punas ulit-ulit. Tapos, huwag mo na lalagyan ng langis kasi nakapasok na sa pangalawang layer. Yung tagumbaw, lagyan mo ulit ng apoy. Basta yung ng apoy, ha? Lagyan rito, ganyan. Ayaw mo na. Malitulog ka na. Okay na. After 2 linggo, babalik ka. Kasi ang bugbog, araw-araw ka nagpapahilot, hindi mo alam, lalong napapasama. Ang langis lang gagamitin mo, plain lang. Pwedeng baby oil, pwedeng asyete mansanilla. Asyete mansanilla, binagamit na pambata, ha? Ano? Pwede yan, bless. Wala na kayo sakit, Nay. Patayin na natin ito, Nay. Magpaalam ka na rito, Nay, sa vlog mo, Nay. Sa kanya to Si nanay, binubugbog ng asawa.
Araw-araw hinihilot. Oh, wala nang ano yan eh, ha? Itigil na yung ano, pagang pagana kasi ito eh. Wala na, nakapasok na lahat na yun. Yan na. O ito, wala na sakit. Hindi nag-ano. Maglagay ka na lang is bago ka umalis ha. Papalagay ka dito sa boyfriend mo. O, paalam ka na, Nay. Halika na. Salamat. O, halika na, Pogi. Lagyan mo lang langis. Hindi lalagay yan dito. Ayaw mo may taga-dampot niyan diyan. Lagay mo lang. Halika rito, magpa-picture tayong dalawa. Marami yan. Paalam na kayo rito. Paalam. Alam ko. Paalam mo na, ito yung boyfriend ni nanay. Kita mo kung gaano kalaking binubugbog yung kamay niya. Tingnan yung kamay niya sa kamay ko. O, 1/4. Ano ba? O, kaprito. Unano ako. Tingnan mo, laki-laki lalaban sa likuran niya. Bigat-bigat ng kamay. Hindi yan, ano yan. Sa sobra tong, sobra tong sipag at naliligo. Oo. Kasalanan niya yan, ano. Hindi kasalanan niya, ginag-joke lang yan. Wala na sakit. Hindi gaano. Hindi na gano. Alam na ha, alanganin na kayo uwi. Kaya bukas na lang. MWF yan ha. Huwag kang maliligo, yung pinaka-importante. Shoutout mo na yung mga taga Panik. Shoutout sa mga taga Paniki Tarlac. Mega shoutout. Good morning po sa inyong lahat. Paalam na po lahat. Lagyan mo na yung langis mo tayo. Yung girlfriend mo. Yan. Paalam na po. Thank you so much. God bless all. Pakilike at pakishare na lang. At ipagdasal natin, bumalik ulit yung Facebook page natin, ay yung Facebook ko. Kasi yung Facebook ko, pag bumukas yun, bubukas din yung Facebook page ko. Nakakonect kasi yun. Pero kayang-kaya daw niya yun. Don't worry, sabi niya, sir. Kayang-kaya yan, don't worry. Ganyan lang po talaga yan. Bye-bye po. Thank you so much. Hello po. Hello po. Apo, isa po ako sa napagaling ng last Tuesday, February 7. Yung nakulam po, tuluyan na pong nawala ang naramdaman kong maganda. Ay, tuluyan na pong nawala yung karamdaman ko. Maraming salamat po ulit. Magdasal ka lagi kay Papa Jesus. Yan ang pinakamaganda. Inumin mo yung tubig na yan, humingi ka ng kapatawaran, magpatawad ka, at ngayon pinatawad ka na ni Kristo, lagi ka magpasalamat, lagi kang lumapit. Maraming salamat kung February 7 ka ginamot ng Panginoon Kristo, ipagpatuloy niyo po yan at lagi kayo manalig at manampalataya. Thank you so much. Pakipollow mo lang ako sa YouTube channel natin, peres lang pangalan dito, Alipin ng Amang Jesus Nazareno, ganun din sa YouTube channel natin. At kung may lumabas pang pangitain, sasabihin ko. Thank you so much po sa lahat. Thank you so much. Mamaya naman po tayo magbablog. Masyado na ito mahaba. Kasi inaano ko pa ito masyado. Kaya kung gumalik yung Facebook page natin, 5 araw, sinabi niya hanggang Martes. Hanggang Martes po, kuya. Mahirap po kasi buksan yung, mahirap po kasi yan. Marami pong hinihingi ng IBM para, kasi 2-factor na po yan eh. Generation na po. Ibig sabihin, pilit po nilang binubuksan yan. Sabi ko sa kanya, walang problema magbayad. Basta't mabuksan lang yung Facebook ko, o-open na rin yung Facebook page ko. Sabi niya, 5 araw. Binigyan niya ako ng 5 araw hanggang Martes. Kaya pagka nakapag-live ako ng Martes, masaya ako. Pero legit pa rin itong Facebook page natin ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Yung isa, Alipin ni Jesus Nazareno. Ayan, legit pa rin yan para mabigyan ko ng Maraming salamat po. Thank you so much. God bless all. Ingat po kayo. Lagi magdasal. Mega shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye po. Mamaya naman po tayo mag-live. Bye-bye. Dito rin YouTube channel natin. Maraming salamat dyan kay Simon, Maria, Ujita, at saka Alejandro. Yan, mega shoutout. Mag-healing water tayo ha. Mag-a-announce ako. Pakishare nyo na lang po. Mag-healing water ako. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Pagpalain naman kayo ng sa mga masusugi nating subscriber dyan, Facebook page, follow. Bye-bye. Ingat po kayong lahat dyan. Haring naway kayong marami pa kayong birthday dumating. At maraming blessing pa. Bye-bye po.